Diyan ka. Ini dapat baling gilid niya. Yan, pinapalagay ko lang muna ng temporary. Yan, tatanggalin pa naman yan. Kuwan lang muna. Para wala lang mahulog. Ayun, ganda. Ganda ng pagkalataw. Yan, ito na yung mga binuhusan namin kahapon. Yan, gabi na namin natapos to. Itong pinuruhan na to. Ang ingay nitong alaga namin dito. Nakit ka na, Oreo. Yan ang isusunod namin ngayon. Lalagyan na namin ng mga anilyo tong mga poste dito sa second floor para mabuhusan na rin namin, para maisunod na namin yung roof beam. Yan, tamang tama yung ulan. Yan, mababasa yung bagong buhos namin. Yan, mas maganda kasing nababasa yan pag bagong buhos. Yan, pero kaninang hindi pa umuulan, pinabasa ko na rin to. Ngayon, umulan. Kaya tamang tama. Yan, habang umuulan, yung mga tao dito muna sa ilalim. Yan, linis ko muna yung mga kalat-kalat dito. Yan, kasi hindi ko muna pinagawa sa taas kasi umuulan, mahirap na magkasinat ngayon. Ihiwalay mo na yung mga basura ha, sa mga bato. Ayan, ito yung binuhusan namin kahapon, wala namang lumubo. Ayan, makikita nyo, tuwid na tuwid pa rin yung mga tukod. Ayan, wala man lang gumalaw. Ayan, itong mga ibang mga hindi na kailangan dito, pinapalabas ko na para unti-unti na kaming lumuwag. Mga isang linggo pwede na kami magbukas ng tukod paunti-unti. Yan, si Jiking naman sa Kasiburnok, tinutuloy na tong septic tank. Kaya ilalagay na nila yung takip saka yung mga PVC. Meron naman silang bubong. Butas-butas yung bubong nyo ah. No, butas-butas yung bubong nyo. Maraming bago dun ah. Yan, paikot talaga ng simindros, ipapatong lang yan. Tapos ayun na yung level nila, nakasit na dito. Sige, adjust. Kunti pa. 1, 2, 3. Oh. Pusog dito kunti. Parang malaki dyan eh, sa kabila. Malaki. Pusog dito konti. Di, parang mas malaki dito. Ah, sige. Parehas lang din ang mga rape, kung parehas na. Paras na yan. Sige oh. Parehas na ba? Oh. Sige, okay na yan. Sige. Sige, level na lang, level. Level. Hinok itong maray-maray na yung ano mo. Ha? Kaya babae dito. Alang ka duman. Ito na. Yan, okay na to. Ay, itong ano. Ile-level na lang namin.
Ano no? 5 dyan, 5. 5. Dito. Ang kanto. 5. Ano, 5 rin dyan. Dito sa dulo. Kahit mag 5.5 dyan, mas maganda. Para nakaklibi dito. Para yung tubig umagos. Mataas dyan, mataas. Apakan mo konti. Up. Sige pa. Up. Dikit na lang. Dito ka muna. Sige, 5.3. Dito. Okay na yan, dito. Baka masobrahan na, kontrolin mo. Ano? Kunti pa. Sige, ganun mo ng pa mo. Yan, up, ayos yan. Kunti pa. Up. Kunti pa, no? Dikit pa. Umsaking sarang bitis. Up, yan. Yan, okay na yan. Next. Yung ito naman sa kabila. Oh. Yan, tumigil na yung ulan kaya tinutuloy na namin yung pagbabakal dito sa poste. Yan yung bakal namin dito sa poste. Yung galing sa baba, 5. Yan, yung pinakataas kasi namin ng beam nito 240 cm. Tapos yung pinakadip ng beam namin 35, ito yon. Tapos galing sa ilalim ng beam ulit na 5 yung spacing ng anilyo. Tapos 20 na lahat yan. Yan, sa lubong sila. Galing dito sa na 5 pagitan. Tapos din na 5 dito. Yan, yung sa gitna niyan 20 cm na. Yan, tapos dito sa dalawang bakal sa gitna may nakasiyan. Yan, baliktaran yan. Yan, pag yung una dito nakaharap, yan, para baliktaran siya. Ito lang yung nakita kung ano. Waterproofing. Ba't yung iba? Hindi. Bulletproofing. Ano dyan, siguruhin mong walang singaw yan ha. Susunod namin, ito namang sa isang unit. Ibali ito yung dito. Tapos ito naman ito, dito naman sa isang unit na to. Yan, bawat isang unit, isang septic tank. Yan yung doon naman sa dalawang unit, nandun naman sa dulo yung unang ginawa namin. Yan yung video ko pala nung paggawa nito. Ilalagay ko na lang sa description yung link kasi mas nauna yung ginawa itong doon sa kabila. Yan, dito pala sa tubo nito may nakalagay pala dito mga kabayan at yan, para yung dulo nito nakasubsob sa tubig para yung dumi hindi lumipat dito sa kabilang chamber dito. Yan, tapos dito sa kabila mayroon din dito para yung makakasama namang maliliit na dumi dito hindi na lumipat dito. Yan, tapos ito yung galing mismo sa CR yon. Yung nakakonekta yun sa water closet. Yan, yung level naman ito galing sa ilalim nun, mas mababa ito ng 2 cm. Yan, ganoon din dito sa kabila, mas mababa naman ito ng 2 cm yung tubo nito, yung ilalim. Yan, pag sa ibabaw naman kayo kukuha ng level, sa ibabaw din ito.
Yan, parehas lang yan. Basta yung tubo na to, bawat lipat nakababa ng 2 cm. Lagyan mo ng siwang para may bakante yung kuhan. Lalagyan ng halo. Konti pa daw kaya rin. Kahit mga 2 cm. May papatungan pa ba dyan sa kabila, nak? Konti na lang dito. Konti. Yan, tapos yung mga pumupuslit na yan, sinisik-sik na lang yan papasok Yun. para siguradong walang singaw. Yung gulis mo dito. May pa slant lang ng konti. Yan, pero double check nyo pa rin yung libila. Yan, kami nakabang na lecture dito para siguradong nakalibil yung cover ng septic tank. 1, 2, 3. Ayos na yan. Sobrado ba dyan? Sakto. Taas nito konti. Ano, jack in po naman kayo, nak. Kung sino pang ilalim, katulad doon sa bigan. Yan, si Kwan, mga kabayan, si Jiking sa kasi Burnok yung pang kwanto, pang Poso Negro. Basta Poso Negro, talagang hindi sila mawawala dyan. Pantay mo na ito dito. Okay na. Okay na rin Oh, dito. yun o. Okay na. Sige. Babaguhin. Wala nang aapa. Nang hihinga. Ayos na. Tapos na natin yung 4 na septic tank. Yan yung mga cover nito gawa na rin. Yan, ipapatong na lang dyan. Oh, tirada. Sabay haralian ka mo ay. Tirada yan. Ano ang dami. Hindi pa ako makakaalis dito. Ang galing. Oh. Tatama ang likod ko. Dalawa. Oh. Kanay, tatama ang likod ko dito. Oh, dito. Hindi mo ganon. Pag nagkamali ka, paksi yung likod mo. Sige. Ayos. Pasiguruhin nyo yung mga tapal nyo sa gilid, ha. Sino yung pipini sa ilalim? Si Burnok na, no? Ang pang-grand finance. Yan, kailangan lahat ng siwang sa ilalim malagyan ng simento. Tulad niyang siwang na yan. Yan, hindi kita. Yan, madilim mga kabayan sa ilalim yan. Lahat ng siwang niya sa ilalim, ipipinis pa yan. Para siguradong walang singaw. Yan, okay na ito mga kabayan. Kinakabit na namin yung takip. Yan, pinapalagay ko lang muna ng temporary. Yan, tatanggalin pa naman yan. Kuwan lang muna. Para wala lang mahulog. Yan, ito naman yung sabitan niya, no? Pag tanggalin ulit. Yan, kaya wala muna kami linagay na sealant sa mga dugtungan. Ayun, ganda. Ganda ng pagkalapa. Yan, okay na. Yan, ito na yung binigay sa amin mga kabayan na tuta, oh. Lumalaki na. Oreo. Kontik na pala. Tunay na yung sentana. Ito, ito na pala.
Yan, ito na lang yung matitirang hindi pa namin nababakalan. Yan, 2 poste na lang. Yan, pero itong 6, tapos na lahat yan, yung 6 na yan. Kaya bukas, ang gagawin namin, magpupurma na kami ng mga poste. Yan, para makapaglagay na kami ng bakal sa beam. Yan, yan na yung mga isusunod namin.